Hi mga mommies! Ngayon, pag-uusapan na naman natin ang tungkol sa kung paano tayo makakatipid sa ating mga plastic containers kagaya nito. Alam niyo mga mommies, talagang masarap talagang bumili ng mga bagong gamit, diba? Sarap bumili ng mga organizers, especially pag napaka-attractive nito. Talagang tayo mga mommies, talagang feel the feel natin na ay, mas magandang tingnan to sa bahay, gano'n. Which is good naman. Ang maganda naman yun. Kaya lang, paano kung wala kang budget? Paano kung um, short ka sa inyong monthly income talagang kasi meron pa kayong utang na binabayaran. So, syempre, hindi mo naman pwedeng unahin yung mga organizers na ganyan. So, ngayon, share ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko para um, for the meantime na um, wala pang budget para pambili ng mga organizers na magaganda, mga attractive tingnan. So, ngayon, ang ginagawa ko ganito. Um, ito, mga lalagyan ko ito ng aking mga peanut butter. Ito, peanut butter to sa ano lang, dun sa palengke. Magbibili mo lang siguro to mga 40 pesos. 40 or 50, ganon. Tapos ito mga ganito, sa mga malls ito, yan, Sun Harvest na brand. Kahit anong brand, basta may lalagyan. Tapos ang ginagawa ko, kasi yung coffee namin ganito, hindi na kami nagko-coffee kasi nung naka 3-in-1 kasi feeling ko mas nakaka-save kami sa ganito. So, actually, ziplock naman ito. Kaya lang, mas maganda kasi yung nasa lalagyan siya. So, hindi ko pa siya nailalagay dyan. Pero dyan yan, coffee. Ilalagyan ko siya ng coffee. Tapos ito yung nilalagyan ko ng aking creamer. Yan. Tapos ito, sa asukal, yung maliit. So, hindi na ako kailangan bumili pa ng mga kahit anong abubot para paglagyan ng aking mga ano. Tapos, malinis pa siya tingnan. Ito naman, para sa aking salt. Nilalagyan ko siya sa aking salt. Peanut butter yun ito sa palengke, malaki. So, sayang naman kung itatapon mo. So, dapat reuse. Mas makakatipid ka pa. Hindi ka nabibili ng mga bagong mga organizers. Ganun. So, ito, mayroon din akong ganito. Ice cream ito. Kasi yung husband ko, mahilig kasi siyang bumili ng mga ice cream para sa ano namin, anak. So, ito, imagine, nagamit ko pa to. Nilalagyan ko siya ng ano, kasi syempre maliit lang yung bahay namin, tapos yung kusina sobrang liit. So, nilalagyan ko lang siya ng cornstarch or kasi syempre ginagamit mo yung cornstarch sa pagluluto, 'di ba? So, cornstarch or flour. So, ito yung nilalagyan ko. Yan, super cute. Tapos ito naman, ano to? Lalagyan to ng ano ko dati, yung nips ba? Yung nips na nakalagay dito kasi before nagbe-bake ako, ngayon hindi na. So, anyway, ito yung nilalagyan ko. Ito yung black pepper ko na powder. So, yan. Ilalagyan ko yan. Yung mga cute, cute, cute. Tapos, ito, meron pa akong isang ganito na aking peanut butter na hindi ko siya na ano kasi masyado matigas. Pero mas maganda kasi talaga tanggalan niyo ng ganito wrapper ba to? So yan. Tapos ang nilagay ko dito kasi naglagay ako ng ano pag yung anak ko inuubo, naglagay ako ng honey, lemon, tsaka ginger. Tapos inilagay ko siya diyan. Tapos inilalagay ko lang to sa ref para anytime na gagamitin namin, dun lang siya. So, hindi naman nasisira to. So, yun. Tapos ito, actually, lalagyan to ng ano namin before, mga organizer ng mga budget namin. Dito ko nilalagay yung mga pera namin. May naka-label dyan. Ay! Ano ba to? May naka-label dyan.
ngayon, nag-change na ako sa envelope. Kaya, inugasan ko siya, tapos ginamit ko siya. Tapos ito, desiccated coconut ito. Tapos, ito, sa aking calumet. Tapos, sa aking, ano ba to? Yeast. Pero malaki ito. Meron akong lalagyan ng yeast na ganito kaliit. Ewan ko kung nasa parang nasa ibabaw yata. So, yeast. So, yan. Stock up lang ng ganyan. Tapos, eto, lalagyan ng, kasi 'di ba pag bumibili ka ng malaking, kasi ako bumibili ako ng malaking laurel, isa kong pack, kasi para anytime na kakailanganin ko meron ako, ayoko yung maliliit. So, syempre malaki yung bag niya, so kasyang-kasya siya dito. So, yun, mga pinaglumaan lang namin to sa aming gamit. Tapos ito naman, gamit din namin ito before nung nagtitinda pa kami ng siopaw. So ito, toyo, oil, tsaka ang aming toyo. Yeah. So, ginagamit kasi mas madali kasi pag inaano mo lang sa pan, hindi na kailangan ng ano. Oh, so wait lang, nakuha na niya. Tapos, imagine na gamit ko pa to. Creamy Delight, siguro naman kilala. Alam niyo to kung ano to. Favorite kasi ito ng ano ko. Marami kaming ganito. Oh, wait lang naka. Ang ginagawa ko, nilagyan ko siya ng mga crayons kasi hindi pa ako nakabili ng lalagyan niya ng crayons, mga kung ano. So, cute kasi. Cute yung ano niya sa pwede siyang paglagyan ng ganito, yung mga maliliit, mga ballpen niya, ganon. So, ginamit ko siya. So, sobrang laking natutulong natin dito kasi hindi naman pang matagalan na ginagamit ko to. For the meantime lang naman, kung wala ka naman talagang pambili pa. So, kasi, bili ka ng bili. Tapos, ikaw din, ang ending, ikaw yung maaano kasi na-short ka sa budget, diba? So, unti-untiin mo na lang kung kaya mo nang bumili ng mga magagandang anong tawag doon? Organizer. Saka ka na bumili. So, you have to, sa ano yung priority mo, diba? So, ngayon, for now, hindi pa yung mga organizers ang priority ko. Iba yung mga priorities namin ngayon. So, yon. Tapos na ako dito. Tapos, meron pa akong ipapakita sa inyo na aking mga organizers. Meron pa pala. Meron pa pala akong papakita. Ito before, marami kami ganito kasi yung mother ng asawa ko, bumibili siya ng ganito para sa, yung para sa bowl, sa CR. Itinatapon lang nila ito. So, ang ginawa ko, meron akong pinagbalnawan ng downy ko. Dito ko inilagay. Pero hanggang ngayon, mabango pa rin siya. So, ito naman, ito yung sa aking bubble man, yung aking dish soap. So, yun. So, dish soap ito. Tapos, ginagawa ko, inaano ko to sa mga batang to. ang inilagay ko dito is dish soap. Kahit dish soap, tapos suka, tapos water. Yun yung inilagay ko. Hawa din. Tapos water. Tapos yun. Ito yung ginagamit ko kasi yung namin, yung aming floor is floor mat na medyo makapal na floor mat. Tapos may mga circle ganun. Yung mga dumi talaga is pumapasok sa mga circles. So, kailangan kong kuskusin. Before, kinukuskus ko siya ng brush. Pero ngayon, wipe na lang. Meron akong pampunas na ginagamit to. Tapos, ito yung ginagamit ko. Sobrang nito. Nawawala talaga yung mga dumi. Tapos, antibacterial pa kasi meron siyang suka. Tapos, ito, pagkatapos, ginagamit ko to pag, lang talaga, pag madumi yung floor. Tapos, ito, ginagamit ko tong downy, pangpabango lang. Pag mga at least 2 times a week, ginagamit ko siya.
So, yan na naman, hindi naman siya na, nasisira. So, yun. Tapos, for the last, tip, nakikita niyo ang aking mga abubot dyan. So, eto, lalagyan ko, ano ba tawag dito? Ayan. Lalagyan to ng, yung sa pisonet namin, yung mga, parang sa motherboard yata ito. Ano ba to? Basta pag bili namin ng aming pisonet, ganito yung ibinibigay nila sa amin yung mga ganito. Yan. Tapos yan. Ito, iba yung inilagay ko dito. Meron ko nilagay dyan. Tapos ito sa mga Tupperware na mga transparent na hindi namin masyadong ginagamit. Tapos yan, iba din to sa mga to. Lalagayan to naman sapatos namin. Yan. Tapos, yan. Mga kasi ito sa sa computer namin. Baka kasi masira yung aming computer, so meron kami ibibigay na So ito, nilagyan ko to ng, actually, kinat ko lang ito. Ay, hindi pala. Iba pala ito. Kinuha ko lang yung niya, yung cover. Tapos talagyan ko yun. Ganyan. Pero hindi siya mahulog. Tapos yan. Tapos yung mga sabon panglaba ng mga barata. Yan. Diyan ko nilalagay. Tapos ito, hindi siya pumasok. Tapos ito, nilalagay ko dyan. Lalagyan to ng namin. Yung, yung sa cling wrap. Yung kanyang lalagyan, tapos ubos na. Pag inilalagay ko ito sa inilalagay ko lang ito dyan, nakuhulog siya. So, at least yan. Yan. See? Tapos ito, sa shoe box. So, inilagay ko dyan yung aking mga abubot siya. So, yan. Sa aking mga ziplock bag na nilabhan ko lang. Tapos yan. Yan lang. So, ang importante naman talaga is alam mo kung paano mo i-recycle yung mga hindi mo akalain na magagamit mo pala na inilalagay mo lang din sa tabi-tabi na pwede mo naman talagang magamit. So, be creative lang para makatipid tayo, diba? So, sana po ay nakatulong po sa inyo at nakakuha kayo ng mga ideya galing sa akin na magiging masaya na po kung matulungan ng ibang tao. Sana po, kung nagustuhan niyo pong video, please like and please subscribe po para sa susunod po ng mga budget tip. Yan lang po. Salamat!